Domestic flight sa Laoag International Airport, madaragdagan sa Mayo, ayon sa Ilocos Norte Provincial Tourism Office. Narito ang report. Magbabalik operasyon na sa May 22 ang isang airline sa Ilocos Norte. Sa kasalukuyan, isang airline ang lumalapag sa Laoag International Airport kada araw. Sa lagay na ito, mula sa 2, aasahan na magkakaroon ng 3 flights sa LIA kada araw. Ang pag-attract natin unang-una sa mga visitors, sa mga turista, nakasalalay yan sa transport, especially sa aeroplano. The other target sector are the investors. Ang mga titingnan nila dyan, yung airport, kung gaano karami ang flights. Because we think that if we're better connected to other parts of the country, we are able to improve our tourism and investments and trade. Inaasahan ng Tourism Office na tataas ang bilang ng mga negosyo, maging ang tourist arrival ng 40 hanggang 50%. Ang hakbang na ito ay upang maiangat daw ang ekonomiya ng lalawigan. Pinag-aaralan na rin ang Laoag-Cebu, Laoag-Flight, ngunit bago ito ay magsasagwa muna ng promotional flight. After this, we're really pushing for international flights to come to Laoag also. The most obvious is Honolulu-Laoag direct. Ayon sa tourism officer, dati na umunong may international flights sa lalawigan na nais nilang ibalik. Kasama si Reynold Velasco, IV Hernando, 1 North Central Luzon.